Hello mga kuigel! So meron po tayong imumukbang na CHOWKING Overload 2024. Yan. So meron po tayong chicken, buchi, chicharap, pancit canton, family pan chow pan, Sprite, halo-halo, maraming gravy. Yan, sarap po yan. So bago pa tayo magsimula, pray muna po tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain ng binigyan po sa ating tao. Sana po, mapagaling po at masakit. Amen. Yan. Hugas muna po tayong kamay at mukbang na po tayo. Kain po. Kaya ba muna ba natin ito? Ayan po. Stop. Yan.
siya.
Po. Excuse me po.